Isang mapagpalang araw mga kabalen at mga ka-Fernandino. Determinado ang Sangguniang Panlungsod ng Siyudad San Fernando sa paghahanap ng pangmatagalang solusyon sa ngayon new normal natin. Sa ngayon, may mga pagsubok man sa ating galawan, sa komunidad, sanhi ng panibagong variant ng COVID-19. Makakasiguro kayo na andito ang inyong sanggunian na katuwang ninyo. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lasatin, naghahatid ng Lugod Fernandino. Aminado ang lahat sa kakaibang kalaban, ang COVID-19. Ganun pa man, patuloy tayong lumalaban para sa ikagiginhawa ng lahat. Bumuo ang sanggunian ng mga hakbang upang patuloy na mapatibay ang atin mga programa laban sa pandemya. Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa labang ito. Tumataas pa rin ang cases ng COVID-19, hindi lang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo. Ang nakakabahala dito, may iba't ibang variant na yon ang virus na ito. Nakakabahala ang tinatawag na spike o pagtaas ng persons affected with COVID. Halos lahat ng mga bansa ginagawa ang lahat para mapigilan ang pagkalat nito. Isa na dito ang pagbabakuna kontra COVID at ang pagpapatupad pa rin ng basic health protocols gaya ng physical distancing, pagsuot ng face mask at madalas na paghugas ng kamay. Kahit tuloy-tuloy ang pag-administer ng bakuna sa Siyudad San Fernando at sa buong bansa, hindi pa rin inaasahan ng Department of Health na aabot tayo sa herd immunity hanggang sa first quarter ng 2022 bago mabakunahan ang lahat. Dito sa Siyudad San Fernando, mahigit na 242,000 ang initial target na mababakunahan. Sa ngayon, halos makakalahati na ang ating target vaccinations. Mahigit 106,000 ang nakatanggap ng kanilang first dose, habang higit 57,000 naman ang naka-second dose o fully vaccinated na. Sumusunod pa rin kami sa prioritization ng DOH. So basta natapat na po yung priorities nung chinyek nyo, nung nag-register kayo, matatawag naman po kayo. At saka lagi nga namin sinasabi, hindi naman natin kakayanin sabay-sabay yung 250,000 natin na target. So kung nakikita nyo, halos nangangalahati na po tayo ngayon, no? So, wag po kayong mainip. Basta tuloy-tuloy lang ang dating ng mga bakuna sa amin. Ayon sa City Health Office, halos 3,000 kada araw ang nakakatanggap ng vaccine sa Siyudad San Fernando na yon. Ayon kay Dr. Mercado ng City of San Fernando Health Office, napabilis ang vaccination program dito dahil sa mga dagdag na vaccination sites na binuksan sa iba't ibang bahagi ng City of San Fernando. Napakalaking tulong po niyan kasi kung natatandaan niyo nung nag-start tayo, isa pa lang yung site natin dito sa Hirosol, no? So, nagka-cater tayo ng mga almost 800 to 1,000 per day. Nakita natin medyo napupuno tayo halos dito at mahaba yung pila kasi nga masyadong madami yung ini-schedule natin dito. So, nung nag-signify na po ng tulong yung ating mga other vaccination sites. So, dinistribute na po natin doon yung ating mga scheduled vaccinations. So, dahil 5 po yung ating rural health units, so bawat isang site po doon ay may assigned na rural health unit. Kaya in one given day po, 4 na vaccination sites ang umaandar natin. So, nag-average po sila ng 700 to 800 per
vaccination site. So, isang araw po nakakaya natin yung 3,000 mahigit. Maliban sa libreng paggamit sa mga lugar at pasilidad ng partner institutions, nakakatulong din ng malaki sa pagpapatupad ng health protocols sa mga vaccination sites. May tulong nga kami nakukuha sa mga security nila. So sila na rin yung nagpapatupad ng social distancing pag ganun. Lahat po halos itong ating mga sites na kapartner ngayon ay hindi lang yung site ang tinutulong nila, pati yung personal nila ay kasama natin sa pagbibigay ng bakuna. Kinikilala natin sa Sangguniang Panlungsod ang malaking ambag ng pribadong sektor sa vaccination rollout sa syudad. Naipasa ang mga resolusyon na nagpapasalamat sa kanilang naging kontribusyon. Kasama sa mga partner institution ay ang Laos Group of Companies para sa libreng paggamit ng Laos Event Center. Ang Our Lady of Mount Carmel Medical Center, Our Lady of Fatima University, Robinson Star Mills Pampanga, Walter Mart Shopping Center, SM Pampanga, at SM Telebastagan. Ang mga nasabing vaccination site ay nakakomply or nakatugon sa tinatawag na safety seal. Ito ang batayan kung ideal o pasado ang isang lugar upang maging vaccination center. Ang ideal po sa vaccination, siyempre yung medyo presko po, no? Hindi naman required na aircon kasi nga mas gusto natin yung open space para yung ventilation, no? Although itong mga malls natin, dahil kon naman po sila, pasado sila doon sa safety seal ng program ng ating government. So, isa po sa criteria kasi doon yung proper ventilation ng isang area. So, okay lang po yung kahit aircon. Siyempre, yung mga tao natin na nagpapabakuna at siyempre, yung nagbabakuna na rin, mas komportable sila kung medyo malamig ang lugar. Pero, binemaintain po namin yun doon sa 26 to 27 degrees. Tapos, dapat yung area may malaking waiting area para dun sa mga nag-aantay during registration. Yung mga pagbabakuna naman, tsaka yung sa assessment, maluwag naman po yung mga lugar na yan. So, kasyang-kasya naman po yan. Ipinapaalala pa rin ng City Health Office na hindi dapat ipagwalang bahala ang COVID-19 kahit fully vaccinated o nabakunahan na. Maaari pa rin mahawa sa COVID pero hindi na ito malala o hindi na nakakamatay dahil sa bakuna. Bagamat pwedeng kumapit pa rin ang virus sa mga na-vaccine na. Sila ang maging dahilan sa pagkalat ng virus. Kahit na nabakunahan na tayo, pwede pa rin tayo magkaroon ng COVID-19 infection. So, yun po ang medyo naging na-misinterpret nila. Akala nila pag nabakuna ay hindi na pwedeng ma-infect. So, yun nga po lagi ang paalala namin. Bakunado man kayo at hindi, kailangan yung minimum health protocols po rin ang sundin natin. Nasa Civic Center ang isolation facility ng Ciudad San Fernando. Mula sa 160 bed capacity, na itaas natin ito sa 250 beds. Malaking tulong para sa atin mga COVID-stricken patients. Sa ngayon, dahil sa spike o pagtaas ng COVID cases, umaabot na sa 70% ang occupancy ng pasilidad. Yung ating pong isolation facility, kahit na 160 bed ang approved natin sa DOH, nung magka-search po tayo, nag-proact po ang city government natin, nagdagdag po tayo ng possible rooms. So, binuksan natin yung first and second floor nung TechBoc na building ng DepEd. So, nagdagdag tayo, kakasya po yung 250 na patients. Sa ngayon po, last count natin kagabi, 157 yung naka-admit doon. At hindi pa naman po siya, 70% pa lang naman ang occupancy natin. Pero, yun nga, mas mataas siya kaysa dun sa occupancy natin nung March and April. Patuloy ang paalala natin
sa atin mga kababayan at mga ka-Fernandino na huwag maging careless o isa sa walang bahala ang mga health protocols upang maging protektado at makaiwas sa COVID-19. Huling paalala po, yung minimum health protocols, lagi pong magmamask at face shield, tsaka yung proper hand sanitation and washing. At tsaka yun pong laging sinasabi ng DOH natin, kung hindi naman importante yung pupuntahan natin, manatili na lang tayo sa bahay para makaiwas tayo sa makawahan. Ang inyong city government at sangguniang panlungsod ay nagtutulungan at patuloy na nag-a-adjust at nagpaplano para mas mapalakas ang COVID response ng Ciudad San Fernando. Madami sa atin ang nababahala pa rin sa mga kakaibang pangyayari sa ating kapaligiran at sa buong mundo. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon na nakakatulong sa mga paghahanap ng peace and order kasabay ang development ng ating lungsod, pandemic man o hindi. Mula pa noon ay isang malaking problema na sa buong mundo ang malinis na tubig, partikular na sa mga industrialized countries at malalaking syudad. Dito sa Pilipinas, nakita na rin sa mga pag-aaral na nagkakaroon na tayo ng problema sa septage management o pamamahala sa dumi ng tao na napupunta sa karagatan at mga katubigan na nagiging sanhi ng water pollution. Yun yung mga duming nandun sa loob. Alam nyo ba na sa pag-aaral ng mga USAID and Water and Sanitation Program, merong 4.2 tons of untreated feces at merong 33.9 million kilograms of maitim na tubig. Yung maitim na tubig na yun ang pumupunta sa mga waterways natin, kung saan tayo kumukuha ng mga inuming tubig. So pag ganoon, magkakaroon ng sakit yung mga tao kasi marumi na yung tubig, no? So, ang gagawin natin dyan, ito yung purpose, pinaka-main purpose ng ating ordinansa, yung matreat yung mga duming nasa septic tank natin. Ipinasa ng Sangguniang Panlungsod noong February 18 ang Ordinance No. 2018-001 o ang Septage Management System of the City of San Fernando, Pampanga. Ipinag-uutos ng batas ang pagdidislodge o pag-aalis ng laman ng mga poso negro o septic tank tuwing 3 hanggang 5 taon. Hindi rin pwede ang walang poso negro sa mga kabahayan. Kailangan every 5 years na didislodge yung mga septic tanks na inaalisan ng laman ng ating mga accredited or yung contractor na kukuha ng dumi sa ating mga septic tanks. Yung mga kabahayan na wala silang mga septic tank, mapipilitan silang gumawa ng septic tank. Kasi isa sa pinagbabawal ng ordinansang ito ay yung pagtapon ng mga dumi sa daan, sa sapa, kahit saan lugar, bawal yan. So kapag nahuli ka, mape-penalize ka. Mayroon 5 prohibited acts o ipinagbabawal ng ordinansa. Ang paglabag ay may kaakibat na parusa. Para sa mga residential at homeowners ay aabuti ng 1 hanggang 5,000 piso ang multa at maaari ding makulong. Para naman sa mga business owners ay 3,000 hanggang 5 pisong libo at kulong. Yung mga kabahayan at business establishment na ayaw na magre-refuse sila na higupin or i-dislodge or ipump yung septic tank nila, may kaakibat na kaparusahan yon. Yung mga kabahayan at establishment na ayaw kumonekta sa mga sewerage system na available na pwede naman, may kaparusahan din yon. So yung mga maghahakot ng mga duming nakuha na hindi accredited, may bawal yon. So kaya nga ang San Fernando Water District ay nakipagkontrata sa isang kumpanya para siya ang gumawa nito.
Ayon kay Councilor Reden Halili, ang ordinansa ay hindi lamang para sa kalinisan at solusyon sa problema sa tubig. Malaking kaluwagan din ito dahil di hamak na mas maliit ang babayaran kumpara kung magpapadislodge sa pribadong kumpanya. Kung ang isang bahay ay gumagamit ng 10 kubiko ng tubig, magbabayad siya ng 29 pesos and 90 centavos kada month. Times mo ng 12 yun, mga 358 pesos. In 5 years, mga 1,700. Pero, kung ikukumpara mo yan sa mag-hire ka ng mga private na nagpapump ng dumi, umaabot siya ng 6,000 to 10,000. So, ang laking gaan sa mga constituents natin ang ordinansang ito. Hindi pa naipatutupad ang ordinansa dahil kailangan munang maipatayo ang water treatment facility ng syudad. Nakaproseso na umano ang konstruksyon nito sa higit 2 hektaryang lupa sa Barangay Lara. Meron na tayong lupa, under process na yung conversion para makapag-umpisa ng construction. And then, kapag nangyari na yon, magte-take effect na yung ordinansa na kailangan ang mga households at saka yung mga establishment ma-dislodge na yung kanilang mga septic tank at yung sinasabi natin Poso Negro. Yun namang pagpili ng lupa aprobado ng city government yan at saka ng Department of Environment. So wala tayong magiging problema regarding that matter kasi hindi naman kasi pwedeng itayo yan na basta-basta Kasi kailangan yan yung ideal sa sinasabi ng batas. Samantala, sinigurado ni Councilor Halili na ang ordinansa ay para sa ikabubuti ng Syudad San Fernando at ikagiginhawa ng mga Fernandino. Asahan niyo po na ang Sangguniang Panglungsod nung inaprubahan po ito ay we see to it na hindi po mabibigatan ang ating mga pamilya na magbabayad po ng tubig. Kamukha po ng nabanggit ko is napaka-minimal lang po. Compare nyo po kung kayo po ay mag-hire ng private contractor. Susunod. Now more than ever, mas dumarami ang ating kababayan ang nangangailangan ng tulong. Kaya naman, bumuo tayo ng mga programa at aktibidad na nakatuon sa kapakanan ng mga Fernandino dahil tuloy-tuloy ang tunay lugod. Pandemic o hindi, ang senior citizens ang isa sa mga vulnerable sectors ng lipunan. Kadalasan sila ay umaasa sa tulong ng mga anak, kapamilya, taong mabubuti ang loob at sa gobyerno. Malapit sa puso ni Vice Mayor Jimmy Lazatin ang ating mga lolo at lola. Laging niyang ipinapaalalahanan ng lahat na inalay ng mga senior citizens ang kanilang kabataan at lakas para sa tinatamasang kaunlaran ng ating syudad. Tinatanaw ni Vice Mayor Jimmy Lazatin na malaking utang na loob sa ating elders o mga nakatatanda kung ano man ang narating ng kasalukuyang henerasyon. Sinisiguro ni Vice na ipadama sa kanila ang pagmamahal at pagkalinga ng isang nagpapasalamat na lipunan. Sa pananaw ni Vice Mayor Jimmy Lazatin, karapat-dapat lamang na sila ang makaranas ng ginhawa at kasiyahan sa nalalabing panahon ng kanilang buhay matapos ng mahabang panahon ng pagtatrabaho at pakikipagsapalaran. Mula pa noong unang sabak ni Vice Mayor sa serbisyo publiko, kasama na sila sa mga binigyan ng prioridad ni Vice Mayor. Naipasa na Sangguniang Panglungsod ang SP Ordinance No. 2016-014 o ang Expanded Free Movies to Senior Citizens and Persons with Disabilities.
Kaya noon pa lamang pandemya ay libre silang nakakapanood sa cinema tuwing Lunes sa mga mall sa Ciudad San Fernando. Maliban sa pagpasa ng mga kapaki-pakinabang na batas para sa seniors, inisip din ni Vice Mayor ang iba pang pangangailangan ng ating senior citizens. Personal na namahagi ng wheelchair si Vice Mayor Jimmy Lazatin sa pakikipag-ugnayan sa mga Good Samaritan nating kabalin. Nito lamang second week ng August, 9 ang nabigyan ng wheelchair. Ilan dito ay mga senior citizens. Malaking tulong ito sa ating mga senior recipients na hindi nakakatayo at hindi nakakalakad. Ngayon, maginhawa ng nakakakilos kahit sa bahay lamang sila. Thank you po, Vice. Maraming salamat po. Ang mga benepisyaryo ay mula sa iba't ibang barangay ng Ciudad San Fernando na napili dahil sa kanilang kalagayan ng estado ng buhay. Isa sa malaking epekto ng pandemya ang ekonomiya. Marami ang nawalan ng kabuhayan at mapagkakakitaan. Maliban sa pagbibigay ng relief goods at iba pang ayuda, isa sa pinagtuunan ng pansin ng city government ay ang matulungan ng kabuhayan ng mga Fernandino. Sa ilalim ng Social and Economic Recovery and Rehabilitation Program ng syudad, namahagi ng negosyo packages ang lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Vice Mayor Jimmy Lazatin at ng City Social Welfare and Development Office. 7,000 liters ng fabric conditioner, liquid soap, dishwashing liquid at detergent ang ipinamahagi ng mga solo parents, grupo ng mga kababaihang Fernandino, may kapansanan at mga 4-piece beneficiaries. Inaasahan ng lokal na pamahalaan na makakatulong ito upang maging puhunan sa pagnenegosyo ng beneficiaries. Isang taon na ang nakalipas nitong Agosto na makaligtas at mapagtagumpayan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin ang sakit na COVID-19. Isa siya sa mga naunang tinamaan ng virus noong 2020. Nagsisimula pa lamang noon ang pandemic at limitado pa ang medical researches sa nasabing sakit. Sa kabila nito, naging matatag si Vice Mayor Jimmy Lazatin at siya ay nakabilang sa COVID-19 survivors sa panahon na marami ang nasawi dahil sa sakit na ito. Kaya naman ang buong pamunuan ng Medical City Clark ay nagsaya sa kanyang paglabas sa ospital bilang isang survivor. Naging biktima man si Vice Mayor Jimmy Lazatin ng COVID-19 ay hindi ito natakot o nagpadala sa sakit. Nang ideklara siyang cleared ng kanyang doktor ay buong sipag niyang ipinagpatuloy ang kanyang serbisyo publiko. Ipinakita niya sa tao na sa early detection o maagang pagpapagamot ng COVID-19, kayang mapagtagumpayan ang nakamamatay na sakit. At kung maiiwasan ng COVID, mas mainam. Ipatupad natin ang health protocols gaya ng pagsuot ng face mask, madalas na pag-disinfect ng ating lugar, lalo na sa mga pamilyang may miyembrong lumalabas sa bahay at nagtatrabaho. Gawin nating madalas ang paghuhugas ng kamay at ang pagpapatupad ng physical distancing. Maging matalino po tayo sa pagsugpo ng COVID-19. Siguraduhing malinis ang kapaligiran at maging responsableng mamamayan. Ramdam ng ating kabalin ang magandang pakikitungo ng executive at legislative branch ng ating syudad. Kaya naman, naikakasa ang maayos na programa para sa atin mga Fernandino. Lugod Fernandino, yan ang atin matibay na sandata upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok sa atin mahal na syudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod kay kayo.